noiki natin na nauki angang si kaya pokani wakan mana pa mana ano pinagiwali naman pinagiwali nabati ito ngayon na ro ang tanying na ro bakit tanying ito din kaya ko aduh may asino ko ako ano tawag yan dipit amda tawag na siya mo manadiwa aduh kamay na nang panangin na mga naon tigi na ani aduh nang ihanahan na hayo kamay na ay na mga po kanina na ani kay kamay tawag siya aduh may amda habit kaya fay tawag ang gabaya na sindok naman na siya nahan ay nanungon ka mga hay tawra aduh kamay na ano pinang na kamay ani